Pagpalang araw po sa inyo at nandito naman po ako, ang Hiwaga ng Pangasinan. Ang i-share ko po sa inyo yung bago orasyon ginamit ng 3 peso na bago ilabas sa kuweba ng ating amang makapangyarihan sa lahat na si Jesus. Bago yung pagkabuhay po niya ito, magagamit po ito sa yung orasyon na ito ay magagamit po sa yung nawala ng malay, pampalakas ng mga mutya, pampalakas po ng mga ano yan, basta uusalin nyo at iip nyo sa tubig at inumin, alakas po kayo. Po ay yung mga wala pong pudir po, ang gagawin nyo po ay gusto ng Ama namin, ang Panginoong Maria, Hati, sumasampalataya. Ito ay napakabisa po na galing sa Ama, yung pagkabuhay niya bago ilabas yung 3 araw bago siya nabuhay. Ito po yung sinambit ng mga 3 anghel na makapangyarihan na naglabas kay Ama sa kuweba bago siya nabuhay. Narito po, pero ito, magdasal muna tayo ng isang Ama namin, isang ang Panginoong Maria, Hati, sa sumasampalataya, at isunod po ang orasyon ng 3 bihis. Ama namin na sa langit, sambay ng pangalan mo, ikaw na mangyari sa amin. Sundin naman yung kalooban mo dito sa lupa, ikaw sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. Patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan. Papatawad namin ng kasala sa amin. Huwag mo kaming iharap sa mipit na pagsubo kung nainom mo kami sa masama sa pagkaiyo, ang kariyan, kapangyarihan at kapurihan. Pakay naman. Panginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos sumasa iyo, bukod ng pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kayo makasalanan ngayon at kung kami mamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, Anak at ng Espiritu Santo, kapara ng unang-unang, ngayon magpakailanman at sa walang hanggan. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos na makapangyarihan sa lahat na may likha ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Kristo, isang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat, ng katuwang tao, siya lang ng Espiritu Santo. Panganak ni Santa Maria Virgen, pinagpasakit ni Poncio Pilato, pinahako sa krus, namatay ilibing, nanaog sa kinaruruan ng mga yumaan ng 3 araw na buhay na magmuli, naluklok sa kanan ng Diyos ng kapangyarihan sa doon nang mumulang parito at maghukom sa mga nabubuhay na namatay ito. Sumasampalataya ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan Katoliko, sa kabanalang kasamang banal sa katulad ng mga kasalanan, sa pagbuhay na maguli ng mamatay na tao sa buhay na walang hanggan. Amen. At isunod po yung orasyon po na usalin po sa isip ko lamang yung orasyon na ito. 3 bisis po. Usalin ko po. Resurgis operator, Rabi suscitator, Cristo bilator, salus animalum. Alleluia, alleluia, alleluia. Resurgis operator, Rabi suscitator, Cristo bilator, salus animalum. Alleluia, alleluia. Resurgis operator, Rabi suscitator, Cristo bilator, salus animalum. Alleluia, alleluia. Usalin po sa isip ko lamang at iip po sa tubig at inumin. Kung may nakon po kayong nawalan ng malay, bigla nawalan ng malay, iip po sa puyo at siya mabubuhay, kakamalay ulit. Iip po sa inyo puyo, dito sa puyo iip po. Ang palakas po ito na pagkabuhay ng ginamit sa Diyos ang makapangyarihan. Ito po yung orasyon na napakabisa po, gagamitin po sa kahit sa may karamdaman, ito magagamit po nyo ito. At nandito pala yung cellphone number ko na 0919-70-50-823. Kung may request po kayo at katanungan, i-text nyo po ako para o kung napagana nyo po yung orasyon. Maraming salamat po. Ito po, binabahay ko po sa inyo mga orasyon. Inintay ko po rin po na i-text po nyo ako para masiyan po naman ako na ang binabahagi ko po ay napapaandar po. Maraming salamat po. Nandito po yung orasyon. Pagpasensya kung kasi hindi po ako marunong mag-edit. Ito na po yung ginagawa ko. Sana po tangkilikin mo niyo palagi ang YouTube channel ko. Gabayan kayo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Maraming salamat po. Salamat po.